It's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinutukan ako ng kutsilyo ng papa ko para magalaw niya ako. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Brittany. Naalala ko pa noong grade 1 ako. Pag hinahatid ako ni mama sa school, umiiyak ako. Ayoko talaga sa school, natatakot ako. Hindi ko rin alam kung bakit. Hindi naman nananakit ang teacher ko. Basta ayoko lang. Tinaguyod kami ng mama ko sa sarili niyang paraan. Nagtrabaho siya, namasukan siya. Ginawa niya ang lahat para mabuhay kaming mga anak niya. Nakulong kasi ang papa ko. Kinder pa lang ako dahil sa drugs. At kilalang kilala ang papa ko noon. Dahil siya na ata ang pinaka big time na pusher noon sa buong Tondo, Manila. Nagtiis kami noon sa hirap ng buhay. 5 kami magkakapatid. Bunso ako. Si mama lahat ang nagtaguyod sa amin. Tuwing nabisita kami noon kay papa, lagi siyang may babae. Iba't ibang klaseng babae. Meron pang ang artista eh. Naalala ko nung dumalaw kami sa kulungan niya. Biglang may tumawag sa kanya na babaeng buntis. Hindi ko alam kung sino, pero ang sabi ng nanay ko dun sa babae, "Nauna na ako sa'yo. Bukas ka na lang dumalaw. Andito ang anak ko, mahiya ka naman." Pumasok na lang sa isip ko na babae ni Papa yun. Sa murang edad, alam ko na yung mga bagay na yun. Hanggang sa mag-grade 3 ako, nakalaya na si Papa. Doon siya nakatira sa mga anak niya sa ibang babae. Pinuntahan naman namin siya. Nakipagbalikan si Mama. Sa rason na gusto niya ng kumpletong pamilya. Para daw sa aming mga anak niya. Kaya lang, hindi natiis ni Mama yung mga ginagawa ni Papa sa kanya. Halos gabi-gabi, nabubugbog si Mama kay Papa. Kaya ang nangyari, iniwan kami ni Mama sa puder ni Papa. At doon na nagsimula ang kalbaryo ng buhay ko. Naalala ko, nag-aaral kami ng 5 kong kapatid sa poder ni Papa. Pumasok ako sa kwarto namin ng Papa ko at mga kapatid ko. Nakita ko si Papa na may hawak na maliit na plastic. May laman yatang drugs. Naglatag siya ng foil. At gumamit siya ng drugs sa harapan ko. Pinanood ko siya. At pagkatapos niyang gumamit, hinila niya ako. At hinimas-himas niyang maseselang parte ng katawan ko. Bata pa ako noon, grade 3.
Hindi ko pa alam na hindi tama yung ginagawa ng papa ko. Hinubaran niya ako at hinalikan ng maselang parte ko. Pumalag ako pero hindi ko kinayang ginagawa ni papa. Malakas siya. Pinigilan niya ako, sabi niya. Bibigyan niya daw ako ng pera pagkatapos namin gawin yun. Ako naman tong si tanga pumayag kasi hindi ko alam kung ano yung ginagawa ni papa nung mga panahon na yun. Hanggang sa inulit ng inulit ni papa. Umuwi kami noon sa Canlubang, Laguna. Doon may bahay si papa. At patuloy pa rin siya sa ginagawa niya sa akin. Gagamit ng droga, tapos uulitin niya yung ginagawa niya sa akin. Hanggang sa magkaisip talaga ako noon. Ganon yung ginagawa ng tatay ko sa akin. At hindi ko makakalimutan nung first year high school ako. Kapag ginagawa sa akin ng papa ko yun, may nakatutok sa aking kutsilyo. Naiiyak na ako sa mga pinaggagawa niya. Pakiramdam ko noon, pinagsakluban ako ng langit at lupa. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Pakiramdam ko walang nagmamahal sa akin. Hindi lang nila nahahalata. Takot ako. Takot akong magsalita. Takot akong lumaban. Takot din akong makulong at mahirapan uli ang papa ko sa kulungan. Ayoko na siyang bumalik doon. Kaya tinitiis ko lahat ng sakit na binibigay niya sa akin. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Tumira ako noon sa kuya ko. Panganay namin. Kalapit lang ng bahay namin. Bumukod siya ng bahay. Siguro 10 bahay ang pagitan. Noong nakalipat na ako sa kuya ko, second year high school ako noon. Mabait yung kuya ko, may asawa, may 4 na anak. Siya yung bumuhay sa akin. Okay ako doon. Kaya lang, akala ko okay na ako. Akala ko makakalaya na ako sa mga kababuyang ginawa sa akin ni papa ko. Pero hindi pala, nagkamali ako. Isang araw galing ako sa school. Kakauwi ko lang ng bahay nila kuya. Nakita ko lasing na lasing siya. Tinawag niya ako. Lumapit naman ako. At hindi ko alam kung bakit niya sinara yung pinto ng kwarto nila ng asawa niya. Bago niya isara ang pinto, sinabi niya na walang papasok. Dahil papagalitan niya daw ako at kakausapin niya ako. Pinaupo ako ni kuya. Pinaupo niya ako sa harapan sa kama nila. Hanggang sa bigla niya na lang akong niyakap. Inalikan ng mariin. Hindi ako nakapalag. Gustuhin ko man pero kulang ang lakas ko para tumbasan yung lakas niya. Malakas siya. Mamasel-masel. Nagtatrabaho kasi siya as construction worker. Sinubukan kong sumigaw-sigaw. Pero tinakpan niya ang bibig ko. Hanggang sa may hinugot siya sa ilalim ng unan. At tinutok sa akin ng isang kutsilyo. At sinabi niya, "Bakit si Papa? Pinayagan mo. Nakita ko kayo nun sa bahay nung grade 3 ka." At yun ang salitang hindi ko malilimutan. Nadumurog sa puso ko. Iyak ako ng iyak. Hindi dahil sa ginagawa ni Kuya sa akin, kundi dahil sa mga sinabi niya. Imbes na ipagtanggol niya ako, noong mga panahong nakita niya ako,
na binababoy ng sarili naming papa. Imbes na ilayo niya ako sa mga kababuyan, hindi niya ginawa. Bagkus ginawa niya pa. At ginaya niya pa. Kaya ayun, hinayaan ko siya. Akala ko lasing lang siya. Sa isip ko, hindi na bago to. Titiisin ko na lang uli. Kasi hindi ko na alam kung saan pa ako pupunta. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung magtrabaho. Wala akong pupuntahan. Kinabukasan, patay mali siya. Walang nangyari. Ang kuya parang walang nangyari sa kanya. Yung pakikitungo niya sa akin, ganun pa rin. Ako yung nahihiya sa kanya. Ako yung naiilang. Hindi ko alam kung paano gumalaw sa loob ng bahay na yun. Lumipas ang araw, gabi. Lasing si kuya. Naglalasing tuwing gabi. At lagi niyang ginagawa sa akin yung mga kababuyan niya. Meron akong sariling kwarto dun sa bahay nila. Pero kahit anong lock ko, nagagawa niya pa rin buksan. Kahit anong gawin kong palag, hindi siya napipigilan. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Tinext ko yung pinaka-close kong tita noon na nakatira sa Bacoor, Cavite. Tinext ko siya na, "Tita, hindi ko na po kaya to. Hagulgol lang ako ng hagulgol ng gabing yun. Kasi hindi ko na talaga kaya." Kinaumagahan, hindi ako pumasok. At pagalis ng kuya ko, papasok ng trabaho niya. Tsaka lang ako lumabas ng kwarto. Pumunta sa bakanteng lote. At nanigarilyo. Biglang may dumating na tricycle. Dumating ang mama ko. At ang buong akala ko, kinalimutan niya na kami. Nakaupo ako sa isang bato. Tiningnan ko lang yung mama ko na nilalapitan ako. Tinanong ko siya kung bakit siya nandito. At kung ano yung problema niya. At sinagot niya ako ng, "Ikaw, anong problema mo, anak? Nag-text ka daw sa tita mo, tumawag sa akin." At doon na ako humagulgol. Hindi ko kinaya lahat ng sakit na dinaranas ko noon. Lahat ng bakit, tinatanong ko sa Diyos. Kaya sa pagkakataong yun, yumakap ako kay mama. At sinabi ko lahat ng ginawa sa aking kababuyan ng papa at kuya ko. Nung mga oras na yun, inimpake namin agad ni mama lahat ng gamit ko. Sumama ako sa kanya. At tumira kami doon sa stepfather ko. Hindi ko masisisi si mama kung mag-asawa siya ulit. At makahanap siya ng kapareha sa buhay. At nandun na nga kami sa poder ng stepfather ko. Akala ko noon may kakampi na ako. Akala ko ang nanay ko kakampi ko. Mali na naman yung akala ko. Pati yung stepdad ko, ginalaw ako. Pinagsamantalahan ang kahinaan ko. Umalis si mama para magbayad ng utang sa Bombay. Kagagaling lang ng stepdad ko sa pamamasada ng jeep. Nakahiga ako sa sala namin at nanunood ng TV. Maayos naman ang higa ko at mahaba ang shorts ko.
Maayos ang t-shirt ko. Hindi ko alam kung lasing ba siya noon o ewan. Lumapit siya sa akin at hinawakan ng maselang baba ko. At bumulong sa akin na pag nagsumbong at pumalag daw ako, papatayin niya daw kami ng mama ko. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nasaan na nun si mama. Hindi ko alam kung bakit hindi pa siya bumabalik. Gusto kong sumigaw at pumalag. Pero hindi ko pa rin kaya. Malaking tao ang stepfather ko. Para bang malagabi konsepsyon ng katawan. Ang aking katawan parang kawayan lang. Sa sobrang payat. Hindi ko makakalimutan ang pagkakataong yun. Simula noon, nagbulakbul ako sa pag-aaral. Kating dito, inom doon. Yosi dito, tambay doon. Kasi pakiramdam ko parang wala akong kakampi sa mundo. Parang sa akin ibinigay ng Diyos lahat ng sakit at paghihirap sa mundo. Hanggang sa nakilala ko ang boyfriend ko. Natuon lahat ng pagmamahal ko sa kanya. Sinabi ko sa kanya yung kwento ng buhay ko. Nag-open up ako sa kanya. At siya yung naging daan para makawala ako sa lahat ng kababuyan nila sa akin. Naging confident ko siya. Yung isa namang kuya ko, yung pangatlo sa aming magkakapatid, nakaangat-angat siya sa buhay. At somewhere in Pasay siya nakatira. At doon sa kuya ko na yun, nakatagpo ako ng tahanan. Nakipaghiwalay na yung mama ko doon sa stepfather ko. Kasi sinabi ng boyfriend ko ang lahat ng ginawa sa akin ng stepfather ko. Lumipat kami ng mama ko sa isang bahay na paupahan. Wala kaming kagamit-gamit noon ng mama ko. Halos damit lang namin yung nadala namin sa paglalayas ko. Dumalaw ang kuya ko na nakatira sa Pasay at nag-inom sila ng boyfriend ko. At doon na sinabi at kinuhang oportunidad ng boyfriend ko para sabihin sa kuya ko lahat ng kailangang malaman ng kuya ko. Inalis kami ng kuya ko sa lugar na yun. Lumipat sa Pasay kasama niya. Third year college na ako ngayon. At masayang namumuhay kasama ng mga kapatid at nanay ko. Tinaguyod kami ng kuya ko, yung pangatlo sa aming magkakapatid. Ngayon nasa ibang bansa siya para masustentuhan ang lahat ng pangangailangan namin. Siya ang tumayong tatay sa amin. At marami rin akong natutunan sa nakaraan ko. Isa na doon ay, hindi ibibigay sa iyo ng Diyos ang problemang yan kung hindi mo kaya. At may purpose si God kung bakit kanya pinahihirapan ng ganyan. Sa ngayon, masasabi kong matatag na ako sa lahat ng pagsubok ng buhay. At lahat ay kakayanin ko.